Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Agapito. Taong 1975, Natividad, Pangasinan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naalarma ang lugar noon nila Agapito dahil sa sunod-sunod na insidente ng pagkawala ng mga tao tuwing gabi. Ang iilan sa mga biktima ng nilalang na hindi pa nila nakikita ay purong mga manlalakbay. Bagaman natatagpuan nila ang kalabaw at kangga na daladala ng mga ito, nakapagtatakang hindi naman nila nahahanap ang mga katawan ng biktima. Sa isip-isip noon nila Agapito, kinakain yun ng buo ng nilalang na bumibiktima rito. Sa halos humigit 10 insidenteng nangyari, marami ang kumakalat na istorya sa likod ng nilalang na pumapatay ng mga katulad nito. Sabi-sabi ng iilan mga aswang ang kumukuha sa mga ito, habang ang iba naman sinasabing isang ligaw na halimaw ang nananalasa sa kanilang baryo. Dala ng labis na pagkabahala noon ni Agapito para sa kaligtasan ng kanilang mga kaibigan at kakilala, kaya na may nagdesisyon siyang humingi ng payo sa mga albularyong naninirahan sa kanilang lugar. Bilang isang antingero kasi, responsibilidad niya ang humarap sa mga nilalang na hindi pangkaraniwan. Sa halos ilang araw nila noong pagkonsulta, purong haka-haka lamang ng mga albularyo ang nakuha nila. Dahil sa 4 lamang silang nakatoka sa problemang yon, kung kaya't minabuti nilang hanapin ang nilalang hanggat hindi pa ito nakakapasok sa kanilang lugar. Nagbigay abiso din sila sa kanilang mga kaibigan na huwag magpakalat ng anumang usapin tungkol dito. Kung merong magtanong sa kanila, magsinungaling na lang sila. Sa loob ng ilang araw na paghahanap noon nila Agapito kung saan-saan na sila nakapunta. Tinawid na nila noon ng mga sapa at bundok pero wala pa rin silang nararamdamang kakaiba. Ang labis pa nila noong ipinagtataka ay kung bakit hindi nila mahanap ang bakas ng nilalang na yon. Dahil sa mga ganoong pangyayari, muli na naman silang kumonsulta sa mga kaibigan nilang albularyo. Isang hapon, habang nakikipag-usap si Agapito sa mga albularyo, doon nila tinalakay ang tungkol sa isang nilalang na kalahating sigbin at engkanto. May kutob kasi noon ng mga albularyo na ang kawala ng bakas nito ang isa sa matibay na basihan kung bakit yon ang nilalang na kanilang pinagdududahan. Maaaring kaya yung nagawi sa kanilang lugar ay dahil sinundan nito ang malakas na agos ng sapa. Ayon sa albularyo, na kahit walang kakayahan ang mga nilalang na yon na pumasok sa baryo, matinding pinsala pa rin ang nagagawa nito sa mga taong naglalakbay ng 10 oras. Hindi rin yun basta-bastang umaalis sa isang lugar na kanilang tinitirhan, lalo pat kung napansin ng mga nilalang na yon na marami sila doong mapagkukunan ng mga pagkain. Hindi malayo ang ganoong nilalang sa mga ordinaryong aswang, gawa ng kung iisipin, mas di hamak na matatakaw sila kung ikukumpara mo sa mga aswang na matagal nang namiminsala sa mga tao. Tinuturing din ang mga nilalang na ito bilang mga peste sa mundo ng mga engkanto sa kadahilan ng hindi yun namimili ng kanilang makakain. Ultimo lupa, kapag wala na talaga silang mahanap na biktima, hindi nila yun palalagpasin. Dagdag pa ng albularyo, magagaling magkubli ang mga ito dahil tuwing umaga, nakakaya nilang magpalit ng anyo bilang mga maliliit na palakang kayang pumasok sa mga makikipot na uka. Ginagawa nila ito upang makapagtago sa sinag ng haring araw at para na rin hindi sila matunton ng mga taong may alam pagdating sa mga lihim na karunungan. Tuwing bumabalot ang kadiliman sa paligid, may hahalin tulad mo ang mga nilalang na yon sa isang binhing dahan-dahang umuusbong. Para manumbalik na ang mga totoong anyo nito,
para yung mga mababangis na hayop na bigla na lamang mananakbo, makahanap lamang ng kanilang pagkain. Mariin ding ipinaalala sa kanila ng albularyo, hindi biro ang ganoong nilalang para kaharapin. Matapos naman yung marinig nila Agapito, agad naman silang nagtanong kung ano ang pangontra laban dito. Bagaman hindi pa sila sigurado tungkol sa bagay na yon, minabuti nilang kumuha ng proteksyon para kung sakali mang makaharap nila ito, nakahanda sila. Aminado kasi noon sila Agapito, mga ordinaryong antingero lang sila kung ikukumpara sa iba. Kahit hindi gaanong kalaliman ang kanilang mga karunungan, mas pinipili pa rin nilang tumulong sa kapwa kahit ikapahamak pa nila ito. Matagal na rin nilang ginagawa ang bagay na yan, kung kaya't kapag may nangyayaring hindi maipaliwanag sa kanilang lugar, sila ang naglalakas loob na gumawa ng hakbang. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, inabisuhan sila ng albularyo na maghintay. Pagbalik nito, dala-dala na nito ang isang baul na naglalaman ng halos ilang dipang latigo na gawa sa buntot ng pagi. May matulis yung dulo at kung titingnan, mapagtatanto mong ginawa ito bilang panlaban sa mga aswang. Dala ng kanyang kuryosidad dahil sa hindi naman aswang ang kanilang kalaban, hindi niya maiwasang magtanong sa matanda kung para saan nila yon gagamitin. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, ngumiti lang naman yun sa kanya habang sumasagot ng, "Aswang din ang nilalang na yon, Agapito. Kahit kalahati lang siyang sigbin, meron pa rin siyang dugo ng aswang. Hindi ba't ikaw na rin mismo ang nagsabi noon, mga alaga ng aswang ang sigbin? Sa tingin mo, may pinagkaiba ba ang nilalang na yon kumpara sa sigbin na iyong nalalaman?" Dahil sa sinabi nito, hindi naman nakasagot si Agapito. Sa isip-isip niya kasi, meron namang punto ang sinabi ng albularyo. Imbis na makipagtalakayan siya rito, mas pinili na lamang niyang sumunod. Nasisiguro naman niya para sa ikabubuti nila ang pinagsasasabi nito. Bago sila umalis sa pamamahay ng matanda, kabilin-bilin na naman ito sa kanila. Huwag silang magpadalos-dalos sa kanilang plano, lalo pat hindi pangkaraniwan ang nilalang na kanilang kinakaharap. Ayon sa albularyo, salungat sa mga sigbin, ang ganoong uri ng nilalang ay di hamak na mas malakas kung ikukumpara sa mga ito. Meron din yung taas na maihahalin tulad mo sa isang kapre na gawa sa pinagtagpi-tagping kalansay ng tao. Nasasaad sa kwento na buo ang nilalang na yon dahil sa paghihinagpis ng mga taong inalipin at namatay sa gutom. Sa loob ng mahabang panahong pananahimik ng mga ito sa ilalim ng lupa, unti-unti yung tinawag ng demonyo hanggang sa dumating ang puntong nagkaroon ng buhay ang nilalang na yon. Sa unang gabi ng pagbangon nito sa lupa, agad yung naghanap ng mabibiktima, pampatibay sa mga butong nagtagpi-tagpi para mabuo ang wangis niya. Sinasabi din sa kwento na kaya patuloy na umiinom ng dugo at kumakain ng karne ang nilalang na yon dahil sa pagmamalabis nitong maibalik ang dati nitong anyo. Matapos namang marinig nila Agapito ang tungkol sa kwentong yon, hindi nila maiwasang makaramdam ng pagkabahala sa kanilang sarili. Gayunpaman, kahit wala silang ideya sa kanilang makakalaban, naglakas loob pa rin silang isakatuparan ang kanilang mga trabaho. Naniniwala ang grupo noon ni Agapito, sa ganoong larangan, magkakaroon ng saysay ang kanilang buhay sa mundo. Habang binabagtas nila ang daan, naging maayos naman ang lahat. Nagkataon naman noong hindi pa lumulubog ang araw, kung kaya't inaasahan na nilang hindi pa magpapakita ang nilalang. Nang makalabas na sila sa baryo, dali-dali naman nilang tinungo ang tabi ng daan para tingnan ang isang maliit na sapa na umaagos mula rito. Habang pinagmamasdan nila ang lugar na yon, napansin naman nila ang iilang mga batong nagsiuslian na merong mga uka sa ilalim nito.
Sa estado ng mga bato, tila bang may nilalang ang sumadyang rumagasa rito. Makalipas pa ang ilang minuto, paglubog ng araw, doon nila nasilayan ang isang palakang kulay itim na bigla na lamang lumundag papalabas. Habang tumatalon-talon sa tubig ang palakang yon, rinig na rinig nila ang animoy iyak ng sanggol na huni nito. May namumula din itong mga mata at meron itong mga kakaibang mga galamay. Sa paglubog nito sa lupa, dahan-dahan naman silang napatago sa isang puno nang masipat nilang umiitim ang tubig na umaagos mula rito. Hindi naglaon, bumulwak ang laman ng palakang yon at kasabay nito ang pagsilay nila sa kalansay ng mga taong bigla na lamang lumitaw sa paligid. Pagtipon-tipon ng mga butong yon, unti-unti na nilang nasisilayan ang wangis na binubuo nito. Hindi naglaon, lumitaw sa kanila ang isang nilalang na halos kasing taas ng isang puno. Paglalarawan ni Agapito sa nilalang na yon, mula leeg hanggang paa, gawa sa kalansay ang katawan nito. Ang ulo naman ng nilalang, animoy maihahalin tulad mo sa isang aso na merong mga tagpi-tagping pangil. May malalapad din yung mga kamay at meron itong matutulis na mga kuko. Maya-maya pa, paglakad nito patungo sa gilid ng sapa, laking gulat na lamang nila nang bigla itong maglaho. Dahil sa pangyayaring yon, sinubukan pa nilang hanapin ang bakas ng nilalang sa pamamagitan ng kanilang mga ikatlong mata. Subalit hindi na nila yon natuntun. Halos inabot din sila ng kalahating oras sa pagmamasid sa lugar hanggang sa dumating ang puntong nakasilay sila sa unahang bahagi ng daan ng mga sulong nakasukbit sa mga kangga ng kalabaw. Alam nilang mga manlalakbay ang nakasakay dito, kaya na may inaasahan na nilang doon tutungo ang nilalang na kanilang nakita. Bagaman bigo nilang matunugan ang kinaroroonan ng nilalang, naglakas loob pa rin silang lumapit sa mga manlalako. Nang magkaroon na sila ng sapat na layo, agad naman nila yung sinigawan na bumaba sa kanilang mga sinasakyan. Subalit, bago pa man nila makuha ang atensyon ng mga ito, doon tumambad sa likuran ng mga kalabaw ang nilalang na unti-unting lumilitaw sa kadiliman. Kaya pala hindi nakakausad ang mga kalabaw na sinasakyan nito dahil pilit yung nasisindak sa presensya ng nilalang. Pagbaba ng isa sa manlalako, kitang-kita nila Agapito kung papaano yun dinukot ng nilalang sabay kagat sa ulo nito. Halos segundo lamang noon ang pagitan nang mawala ng buhay ang kalunos-lunos na biktima. Matapos sipsipin ng nilalang na yon ang dugo nito, kitang-kita nila Agapito kung papaano nito lunukin ng buo ang katawan ng biktima habang unti-unting naglalaho. Sa pagkawala ng nilalang, sakto naman ang pagsilabasan ng mga manlalako na siyang naging sanhi upang muli yung magpakita sa lugar. Paglitaw nito sa harapan ng mga taong yon, walang habas naman yung sumunggab hanggang sa magawa na nitong makuha ang lahat ng pagkain niya. Bago nito tuluyang nilisan ng lugar, pinagpapapatay pa nito ang mga kalabaw at pinagwawawasak ang mga kanggang hila-hila nito. Sa pagkawala ng nilalang na yon, halos hindi naman magawang gumalaw nila Agapito sa kanilang kinaroroonan. Bagaman napakatahimik na ng paligid, rinig na rinig pa rin nila ang huni ng nilalang na animoy binubuo ng mga sigaw ng mga napaslang nitong biktima. Isipin ninyo punong-puno sila ng armas sa katawan, subalit sa harap ng nilalang na yon, pakiramdam nila mga ordinaryong tao lang sila. Upang masigurong hindi na sila matutunugan ng nilalang, nanatili sila roong nakakubli sa loob ng 4 na oras. Nang mapagtanto nilang hindi na magpapakita ang nilalang na yon, dali-dali naman silang bumalik sa baryo, sabay diretso sa bahay ng albularyo.
Habang nangingibabaw ang katahimikan sa kanilang lugar, marahan naman nilang binagtas ang daan patungo sa bahay ng matanda. Pagdating nila roon, pabulong naman silang tumawag sa pangalan nito nang sa gayoy mapagbuksan sila ng pinto. Hindi naglaon nang marinig ng matanda ang kanilang pagtawag, dali-dali naman itong binuksan ang pintuan para sila'y makausap. Pagtitigan nila ng grupo ni Agapito, agad naman sila nitong pinapasok sa loob ng tahimik. Bago sila makapagsalita, kabilin-bilin na naman ito sa kanila, huwag lalakasan ang kanilang mga boses. Naniniwala kasi ang albularyo, masyadong mapanganib sa kadahilan ng maaaring isipin ng nilalang na yon, bumubuo ang baryo ng mga mandirigmang tatapat dito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagramdam, inilahad sa kanila ng matanda na walang eksaktong pangalan ang nilalang na nananalasa sa kanilang lugar. Marami ang tawag dito pero lahat ng yon ay walang katotohanan. Pagtiyagaan nyo lang ang ating pagpupulungan. Alam nyo kasi, katahimikan ang nagsisilbing proteksyon at kalasag ng baryong ito laban sa nilalang na yon. Hindi yun ang hihimasok sa isang lugar na tahimik tuwing gabi. Siguro ngayon, habang nag-uusap tayo, paikot-ikot lang ito dito. Naghihintay sa sino mang gagawa ng ingay. Bulong ng albularyo sa kanila. Inilahad din ito na likas na sa mga ganoong uri ng nilalang ang pagiging bulag. Subalit, bagaman gano'n ang kanilang estado, napakatalas naman ang kanilang pandinig. Yung tipong hindi na nila kailangan pang makakita para malaman kung ano ang nangyayari sa paligid nila. Dagdag pa nito na nagbibigay din kilabot sa sino man ang ginagawang huni ng nilalang matapos nitong pumatay. Kapag narinig mo ang huni nito, siguradong kahit gaano ka pa katapang, talaga namang mababahag ang buntot mo. Matapos naman yung marinig nila Agapito, wala naman silang naisagot sa mga katagang inilahad ng matanda. Bukod kasi sa aminado silang yon ang unang pagkakataong makakumpronta ng ganoong uri ng nilalang, nasisiguro din nilang nagtatagla yon ng hindi pangkaraniwang kakayahan. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, bigla naman silang natigilan nang mapalupasaysay sa sahig ang isa nilang kasama. Sinubukan pa nila yung tulungan pero hindi na nito kinaya ang nararamdaman nito. Pagsigaw nito sa loob ng bahay ng albularyo, agad naman silang binalot ng isang napakalamig na hangin. Maya-maya pa, doon na nila narinig ang pag-atungal ng nilalang habang dahan-dahang lumalapit sa kanilang kinaroroonan. Bagaman wala silang naririnig na mga pagyapak, nasisiguro nilang nasa malapit lang ito. Nang mapagtanto naman ng albularyo na hindi na sila makakaiwas sa panganib, agad naman itong kinuha kay Agapito ang latigo habang inuutusan sila nitong tulungan ang kanilang kasama. Nang makalikom na ng sapat na lakas ang albularyo, nagmamadali naman yung tumungo sa entradang pinto ng bahay nito. Hindi pa man yun nakakalabas, agad naman niya yung sinamahan sa paniniwalang mas mainam na pagtulungan nila ang nilalang. Bago nila buksan ang pinto, dali-dali namang binunot ni Agapito ang isang mahabang sundang na nakasuksok sa gilid ng dingding. Pagkuha niya rito, nagmamadali naman nilang binuksan ang pinto. Sa pagdating nila sa labas, wala namang sumalubong sa kanilang nilalang kundi ang katahimikan sa paligid. Inabot pa sila ng ilang minutong pagmamasid hanggang sa bigla na lamang lumitaw sa kanilang harapan ang dambuhalang nilalang merong kalansay na pangangatawan. Habang pinagmamasdan sila nito, wala silang ibang naririnig kundi ang pagsigawan ng mga tao sa loob ng katawan nito na parabang humihingi yun ng tulong. Hindi naman yun gaanong pinansin nila Agapito, gawa ng ayon sa albularyo, ginagawa lamang ito ng nilalang upang sindakin ang kanilang mga wisyo. Maya-maya pa,
Sa pagwasiwas ng albularyo ng latigo sa harapan nito, bigla naman yung umatungal, hudyat ng hindi nito pagkatuwa sa ginawa ng matanda. Pagsilay nila Agapito na umatras ng bahagya ang nilalang na yon, napansin naman nila noon ang dahan-dahang pagkakaroon ng usok sa mga paa nito. Magtatago ka na naman! Huwag dito, demonyo! Huwag dito sa tahanan ko! Sigaw ng albularyo sa nilalang. Matapos nitong makapagwika, agad naman yung kumuha ng isang maliit na bote at walang pagdadalawang isip na sinaboy ang laman nito sa paligid. Pagkalat ng laman nito sa lugar, doon nila nasilayan ang pagkawala ng usok na nanggagaling sa paa ng nilalang. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman yung sinugod ng albularyo na siya namang sinundan ni Agapito. Paglapit nila rito, walang habas nila yung pinaulanan ng pag-atake hanggang sa dumating ang puntong gumanti na ito. Bagaman mas malaki ng dihamak sa kanila ang nilalang, nakapagtatakang nagagawang makipagsabayan ng albularyo sa pisikal na lakas nito. Lumipas pa ang ilang minuto nilang pagbubuno, doon na nasilayan ni Agapito ang pilit paggapos ng albularyo sa sigbin na kalahating engkanto. Habang nagkukumahog yung gumapang patungo sa labas ng bakod, agad naman siyang inabisuhan ng matanda na pigilan ang nilalang na yon. Hindi ito maaaring makalabas, gawa ng paniguradong mahihirapan na sila na patayin ito. Nang marinig naman yon ni Agapito, dali-dali naman siyang tumungo sa harapan nito at walang habas na pinagtatataga ang mga kamay nitong bumabauna sa lupa. Dahil sa kanyang ginawa, kung kaya't nahatak naman ng albularyo ang nilalang patungo sa lugar na malapit sa pinagtitirhan nito. Pagdating doon ng dalawa, agad naman yung pinakawala ng matanda sabay lapit sa ulo nito. Mula sa lugar na yon, walang habas na niyang pinaghahataw ng latigo hanggang sa wala na itong nagawa kundi ikubli ang kanyang pagmumuka sa mga buto niyang dahan-dahan ang nagkakaroon ng mga bitak. Sa halos hindi mabilang na paghampas doon ng albularyo, nagawa na nga nitong maputol ang kanang braso ng nilalang. Pagbagsak ng naaagnas nitong braso sa lupa, pilit naman niya yung pinadapa upang kitilan ng buhay. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, agad namang lumapit itong si Agapito para tulungan ang albularyo. Bagaman nang hihina na ang nilalang na yon, hindi pa rin nila ito basta-bastang naidadarag sa lupa. Kung hindi pa noon tumulong ang mga kasama niyang nasa loob ng kubo, hindi pa nila magagawang maisakatuparan ang plano ng matanda. Sa pagbagsak ng nilalang na yon, para itong baboy na animoy pinagtutulungan daganan ng mga tao. Ano man ang gawing pagpupumiglas nito, tila bang imposible na yon para sa kanyang gawin. Nang makalapit na ang albularyo sa ulo ng nilalang, puwersahan itong itinali ang latigo, sabay ihip ng usal sa katawan nito. Pag-usok ng latigong yon, saksi ang grupo ni Agapito kung papaano malusaw ang leeg ng nilalang. Ilang ulit pa yung nagpumiglas mula sa kanilang pagkakahawak, subalit hindi naglaon, tuluyan na din yung nawala ng lakas. Maya-maya pa, bigla naman silang napaatras nang maramdaman nila ang paghiwa-hiwalay ng mga buto nito. Pagtigil ng ungol na nililikha ng nilalang na yon, naghudyat naman yon ng kamatayan nito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon nila napag-alaman na ginawa lang pala silang kasangkapan ng albularyo para maisakatuparan ang plano nito. Habang humihingi yon ng tawad sa kanila, doon ito inilahad na kaya ang grupo ni Agapito ang pinakumpronta niya sa nilalang upang magawa niya yung maipasok sa kanyang tahanan. Inaasahan ng albularyo na magiging madugo ang pagpatay niya sa nilalang na yon kung nagkataong hindi magaganap ang kanilang pagbubuno sa lugar na saklaw ng kanyang presensya. Naniniwala ito na ang mga inilibing niyang pangontra sa paligid ang nagsilbing daan
upang mapahina ang kanilang kalaban. Doon din nila napag-alaman na kaya sumigaw ang kanilang kasama ay dahil sa marka nitong pasimpleng inilapat ng nilalang sa bawat isa sa kanila. Lumipas pa ang mga araw, hindi na napag-usapan ang tungkol sa mga kakaibang pangyayari sa kanilang lugar. Naging ligtas na din ang pagdaan doon ng mga manlalako dahil sa nailibing na nila sa lupa ang nilalang na pumapatay sa mga ito. Pero alam niyo ba, dahil sa pangyayaring yon, mas lalo pang naghangad si Agapito ng dagdag na kapangyarihan. Labis-labis niya kasing ikinabahala noon na baka dumating na naman ang panahon kung saan merong uusbong sa kanilang lugar na sigbin na kalahating engkanto. Pero malinaw naman kay Agapito na kaya nila natalo ang nilalang na yon dahil sa ginawa silang kasangkapan ng albularyo. Okay, opinyon ko sa kwento. Parang kakaibang nilalang na naman yun, no? Kaya siya siguro na-consider na isang aswang kasi nga, kumakain ng tao eh. Tapos niluluno ng buo. Parang anaconda, no? Nakakatakot. Pero yung ganitong klase ng nilalang, nabubuo sa galit at puot ng mga taong namatay. So, parang itong nilalang na to paghihigante. Yun ang pinakamalapit kong nakikita sa kanya na siguro sa tinagal-tagal o sa dinami-rami ng galit ng tao tsaka puot, ginawang advantage yun ng demonyo para gumawa ng isa pang nilalang na peperwisyo sa mga tao. Buti na lang talaga balanse ang mundo natin. Merong masama, merong mabuti. Kasi kung nagkataon na hindi nakilala nila Agapito tong albularyo na to o hindi nila napagkonsultahan, malamang sa malamang hindi magtatagpo yung plano ng bawat panig. Kasi nga ginawa silang kasangkapan ng albularyo Siguro may iniisip tong paraan na hindi niya magagawa ng sarili niya. Kasi kung kaya naman niya yun, tapos wala namang masyadong madadamay, ginawa niya na yun ng sarili niya. Pero hindi. Kailangan pa rin niya ng tulong ng iba pang albularyo. Ito yung maganda sa ganitong klase ng kwento Kasi pagpapakita lang to na meron talagang unity sa pagitan ng mga kanan, albularyo, antingero, ermitanyo na magtutulungan sila para masugpo yung mga ganitong klase ng demonyo. Kasi kung di sila magtutulungan, wala. Patuloy na mamamayagpag yung kasamaan. Kaya napakaganda ng kwento na to. Pero nasa sa inyo pa rin yan. Kaya kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.